Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hindi ko makakalimutan yung araw na umattend kami ng nanay ko sa church, tapos ang laman ng bulsa ko, 10 pesos. Tapos si mama, walang-wala din talaga, as in zero. Hindi kami nag-almusal noon at kumakalamang sikmura. Hindi ako makabili ng almusal dahil may fear ako na pag naubos yung 10 piso, hindi na kami makakapagtanghalian at hapunan. Plano ko kasing ibili yung pera ng itlog sa tanghali, saka itlog ulit sa gabi na paghahatian namin ni mama. Bahala na yung mga susunod na araw. Habang nasa simbahan, pumwesto yung nanay ko sa may bantang likod kung saan magkakasama yung mga kananayan. Tapos ako, nasa may bandang unahan dahil part ako ng music team at youth group. Tumugtog na yung music na hudyat ng tithes and offering. Sa church namin, yung offering box ay nasa unahan ng altar. Sasadyain mo yung altar para maghulog ng tithes and offering mo kay Lord. Hindi ako pumapalya sa pagbibigay. Kahit baon ko sa school, inihuhulog ko doon. Pero iba ito dahil 10 pisong coin na ito lang ang meron ako. Habang naglalapitan ng mga tao, lumingon ako sa likod at tiningnan ko yung nanay ko. Napatingin siya sa akin tapos ngumiti. Nagdesisyon ako na ilagay yung huling pera namin sa tithes and offering. Pumunta ako sa harap, saradong-sarado yung palad ko kasi at some point, nahihiya ako kay Lord na 10 piso lang yung nakayanan ko. Natapos yung service ng church. Ilang sandali pa ay inalok kami ng pastor na doon na kami mananghalian. May pasopas right after ng service. Naihabol namin ng nanay ko yung gutom nung pang-almusal at nakapag-lunch pa. Pag-uwi namin ni mama, nag-aantay yung best friend niya na galing abroad. May dala mga pasalubong, mga delata, mga chocolates at kung ano-ano pa. Bukod sa mga pasalubong, nagbigay pa ito sa nanay ko ng 5,000 piso. Gift daw niya ito at ibili daw ng gusto. Pumunta ako sa kwarto nang hindi alam ng nanay ko. Doon ako umiyak ng sobra-sobra. Sobrang natouch ako sa mga nangyari dahil naniniwala ako na ginamit ni Lord yung kaibigan ng nanay ko para mag-provide sa amin sa mga panahong walang-wala na talaga. Doon ko napatunayan na totoong may milagro kahit sa maliit na paraan. Ngayong panahon ng pandemic, mas dapat na maging matatag ang pananampalataya natin. We have a big God, kaya kailangan ay meron din tayong big faith sa Kanya. Mula nang mangyari sa buhay ko ito, hindi na ako natatakot na makaranas ng mga pagsubok. Lagi kong tinatanim sa isip ko na may purpose ang lahat ng nangyayari sa buhay ko. Kung ano man yun, si Lord lang ang nakakaalam. Mula noon hanggang ngayon, pinahahalagahan ko yung blessing na binibigay niya sa akin and I make sure na maibabahagi ito sa iba. Truly, our faith should be bigger than our fear. All praise and glory to God alone. Ang kwentong ito ay mula sa tunay na karanasan ni Sister Joanne Soliman ng Hope Church, Taytay, Rizal.
Ito ay nalathala sa Facebook page ng kanilang youth pastor na si Kuya Jonathan Aguilar. Binigyan tayo ng pahintulot ni Pastor Jonathan na maisaradyo ito ng tambalan.